Multiplication of significant figures. 14.5 times 6.5 is equal to 94.25. Ang rule sa multiplication of significant figures, kailangan sundin natin yung may pinakakonting significant figures. For example, ang number na 14.5 ay merong 3 significant figures. Sabilangin natin 1, 2, 3. Kaya meron siyang 3 significant figures. Ang 6.5 ay may 2 significant figures. Dahil mas mababa ang 2 kaysa sa 3, dapat ang sagot natin ay meron lang 2 significant figures. So, ang magiging sagot natin ay 94. At dahil ang katabi ng 4 ay 2, ikikip lang natin yung 4. Ang final answer natin ay 94. 9.745 times 2.81 is equal to 27.38345. Bilangin natin ang significant figures. 1, 2, 3, 4. Merong 4 significant figures. 1, 2, 3. Merong 3 significant figures. Dapat ang maging sagot natin ay meron lang 3 significant figures. So hanggang 1, 2, 3 hanggang number 3 siya. So 27.3. Ang katabi ng 3 ay 8. I-round off natin. Mag-i-increase ng 1 and 3. Kaya ang maging final answer natin ay 27.4.